Hello po. Marin. Kita si. Hoy! Ikaw sa kapatid mo sa kapitbahay namin sa Sosa! Hello po, mga Popsters. Congrats, ma'am. Thank you. Hey! Bakit ba niyo yung ating binili? Yun naman, Melens. Nag-shop. So, ito yung set number 2 natin. Meron siyang foundation stick and liquid concealer. Meron na siyang liquid eyeliner. Meron na siyang brown mascara and eyebrow pencil kasi dalawahan siya lagi. Meron tayong mattifying and coverage powder. So, meron na siyang matte powder and then meron na siyang coverage powder. Parang foundation powder na siya. Tapos, ito naman yung blush and contour niya. Tapos, ito, volumizing and lengthening mascara. So, dalawa pa rin siya. Yung isa is volumizing, yung isa is lengthening. Tapos, ito naman ay lip and shake pink. Tapos, lipstick niya. So, ayan yung set natin. 1,999 siya. Tapos, meron ka ng free VIP ticket. Ayan. So, ito siya. Cute siya. Para siyang 90s vibe ng album. So, pag binuksan mo siya, para siyang may CD pa na below. Sila bang dalawa. So, yun. Maganda naman kasi trinay ko siya. Ginamit ko yung eyeshadow. Ginamit ko yung mascara and then yung foundation. Okay talaga siya. Ang ganda. Hindi ka magsisisi sa 2,000 pesos. So, nagplano ko. Yan. May pangalan. Thank you. Thank you. Hindi lang na mo ba? Ang Josie. Wow! 34 rouge perle. Shopee, pipi, ang dami, mi, bumili, li, sa Shopee, sa Shopee, pipi, ang dali, li, bumili, sa Shopee, Shopee, free shipping and COD nationwide, basta shopping, sa Shopee. Top Studio launch is presented by SHOPEE. Get the lowest price guaranteed deals. Only at the Shopee 6677 lowest price sale. Special thanks to Devant. Hello po. Production of Viva Live Inc. Popster po. Aya. Hello po, nanay. Hello. Picture ba yung video sis? Video po to. Share mo nun. Saya po. First time. Hi, Zay. Say hi to my YouTube channel. Hi! Sabi mo, Zep, hi vlog. Ang galing yung Hi Sarah, vlog. mga idol. Thank you po. Yung Sarah talaga. 黒と黒ととりあえずだから Sige, sige, sige. Thank you. Hi, Hello. Sino naman? Si Bebe. Anong pangalan mo, Bebe? Ang pangalan daw? Ito. Hi po. Hi! Hi vlog. YouTube channel. Supportahan niyo po Fatima Riguera sa Idol Philippines. Team Sarah. Yes, Team Sarah. Thank you very much. And from that magical moment, she became unstoppable. But what makes her stars shine bright? What makes her the pop star royalty? What colors her life? Join Sarah as she unboxes a colorful surprise. Good evening, everyone! Good evening, everybody!
Okay, kasi dito mga Popster! Kaway-kaway! Pwede nakita yung mga yan sa Araneta ng concert. Magandang gabi sa inyong lahat and welcome po sa inyo. I will be one of your hosts for tonight. My name is SarahG. Hello po. At ako naman po, si Jensen Kyra, isang magbabagang gabi to everyone. Bago ang lahat, batiin muna natin ulit ang mga Popsters! Isang malakas na sigawan! Alam mo, pag sinabi mo mga Popster, puno-puno talaga ng energy, di ba? Ang tongtong-tongga. Kaya naman, excited na ba kayong lahat makita ang ating Popster royalty? Diba? Grabe yung energy. Talaga namang nag-uumapaw ang excitement ang gabing ito. Because we have so much in store for all of you. Yes, that's right, Jensen. Unang-una na dyan, marami tayong inihandang musical numbers mula sa ating mga diva artists na siguradong magugustuhan yung lahat. Correct. Meron din tayong special guest from SHOPEE. Isa sa mga leaders when it comes to online shopping. Sino ba dito sa inyo ang mahilig mag-shopping online? Ako! Yan. Ako mahilig ako mag-shopping online siya. Ikaw? Siyempre, mahilig din ako mag-shopping online. No? Oo naman. Ano yung mga sinashop mo online? Marami, mga damit, mga Ano pa? mga gamit sa bahay, tsaka siyempre mga pampaganda, pampakinis, ganyan. Yes. Diyos ko, nakita mo nung kung gaano ako ka-flawless, di ba ngayon? Ayun, oh. Talaga ba? Ay, tanongin mo sila, maganda ba ako ngayon? Oh! Oh, di ba? Ayan. Parang wala pang sa Okay puyo. na. Oo nga, alam mo, Chad, nakikita ko naman na talagang blooming na blooming ka. Di ba? Nakita mo yung mga pores ko, nag-high pa sa'yo, di ba? Oo nga. Alam mo, nakikita ko naman na nasa mabuti silang kalagayan. Siyempre, laging alagang-alaga yan. Pero, moving on, speaking of propaganda, ngayong araw na ito ay launch natin ang bagong line of beauty products na siguradong mahuhumaling kayong lahat, lalong-lalo ng mga girls, di ba? Kahit yung mga feeling girls, mahuhumaling din kayo dito. Tama, tama. Later today, we will reveal kung ano ba itong bagong pinagkakaabalahan ng ating Popster royalty na balita ko na very hands-on daw siya in developing the whole range of cosmetic products. Pero pinag-isipan mo ba kahit ikaw ay magaling sa'yo lang lalapit kahit di ka na sa'kin. Thank you po! Ang pinakaabangan natin Popsters! Makinay! Grabe talaga, yung Popster heart ko lumayabas. Kahit ako, sobra. Ito na. Hey guys, alam niyo ba, the country's Popster royalty personally worked on this new cosmetic line and added her personal touch on each product. And the moment has arrived. Are you all excited? I said, are you all excited? Let's take a look inside the Popster studio with the one and only SarahG. She's the one and only pop star royalty. The voice behind chart-topping hits. Hanggang dito lang, hindi mababayaan ang dahil The celebrated performer behind sold-out concerts. The face and the mind behind Pop Studio. An area of makeup for today's generation. Sarah herself took part in choosing the colors, product development, and even packaging. A brand that will resonate with today's young women who are out to conquer the world.
Okay, there you have it. Once again, maraming sa... Thank you so Thank you much. so much! Grabe talaga! My gosh, super galing. Alam nyo guys, bago kami magpaalam, would like to remind everyone na magkakaroon tayo ng meet and greet With Sarah. Ini-istorbo na mag-picture eh. Go na si Sarah! Oy! May talaga. Bebe! Again, no selfies allowed. Kindly keep all your cell phones inside your pockets or inside your bags. Bebe! Mamaya! We have an official photographer po na kumukuha ng pictures and it will be posted on the official Facebook page of Pop Studio. Ready, one! We love you, Sarah. Ate dito! Yes! Ang ganda mo, Sarah. Mat, ashmat kami. Ashmat, charot. Sarah! Ashmat. Sana all, maayos yung ano nyo. Dimension. Kailangan ito makapicture. Sa ating VIP ticket holders, palabas na lang po ng iyong tickets. Palabas na lang po so that we can verify. Kaya